ng mga susunod na araw? Siyempre dahil sa pa-premyo pa lang, talagang hindi ka ba nga naman na magpakita ng gilas dito, kakapusin ka para doon sa premyong tumataginting na 200,000 pesos. Ayan, sige. And dito sa pangatlong araw natin, matinding bakbakan ulit ang ating matutunghayan sa pagitan ng Team Legazpi laban sa Team Rapu-Rapu. And will Legazpi team continue their streak in game? And of course, will the monster, actually tawag natin sa kanya, the man with a hustle and a muscle, Mon Mabayo, will he dominate again in their match-up against Team Rapu-Rapu? Yan ang mga tanong natin ngayon. Or the Team Rapu-Rapu can secure their first win in their Ako Bicol Cup? Well, yan nating malalaman, Coach Kyle, sa ating pagbabalik as we start this first match-up ngayong Day 3 dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Yes, partner. Ang ganda nitong ating match-up today. Legazpi versus the debuting team, Team Rapu-Rapu. Actually, our game story for tonight is breaking the odds. Can the Legazpi team continue their prowess kontra dito sa Team Rapu-Rapu? At kung babalikan natin ang naunang game ng Team Legazpi, they have a dominating victory against Team Kamalig. So, Yes. right now, can Mon Mabayo bitbitin ulit ang Team Legazpi to another victory, or this Team Rapu-Rapu upset this very tall and very skilled Team Legazpi? Yun ang aabangan natin kung kaya bang i-upset nitong Team Rapu-Rapu sa kanilang initial outing dito sa Ako Bicol Cup, itong Team Legazpi. And para sa ating mga match-up ng players, let's head to our key player match-up, partner. Sino kaya dito ang mga manggagaling o secret weapon ng bawat team? Alright, now, during the previous game of Team Legazpi, kalaban nga yung Team Kamalig, Harold King Villares with 22 points, 4 rebounds, and 4 assists. Sasandalan ulit siya ng Team Legazpi para makuha itong pangalawang panalo nila dito sa ating torneo. Pero sa kabilang dako naman, para sa Team Rapu-Rapu, according to their coach, ngayon sasandalan din nila ang kanilang big man na si Bueno with jersey number 54. Wow, Bueno. Bueno. Yan ang aabangan natin sa Team Rapu-Rapu. And pag-usapan naman natin, partner, ang keys to the ball game. Ano ang mga playing style ng bawat kupunan? Right now, yung Team Legazpi is very, very big. So they are dominating the inside. And right now, it will be a big challenge. Actually, this is a tall order for Team Rapu-Rapu. Look at as we take a look at their bench right now. So makikita natin again, matetesting kaagad ngayon ang Team Rapu-Rapu if they can handle a guy like Mabayo and Santos underneath. Yan. So, yan ang mga, again, aabangan natin ngayong gabing ito as we head now to our match-up between Legazpi and the first-timer, Rapu-Rapu. Dito po, live na live sa loob ng Daraga Covered Court. Dito po sa Banwang Umaarangkada, Bayan ng Daraga, Albay. Same starting five ito, partner, para sa Team Legazpi with Meng Hamal, Mabayo, Sabayo, Santos, and Villares. So at this very early part of our ball game, talagang ilalabas din kaagad ng Team Legazpi ang kanilang totoong lakas. At yun, ang buena mano nang galing po sa Team Rapu-Rapu, brought to you by De La Cruz number 11. That was a good start para sa Rapu-Rapu. Mengamal babawi pero wala, na-rebound si De La Cruz na naman. Itong nakakuha ng first round, siya din yung unang nakapuntos para sa Rapu-Rapu. Pero nagkamali siya dun sa pasang yon. At yan, ayan na naman si Mabayo. Ayan na si Mabayo, sinasabi mo, partner. At yan, na-foul siya ngayon. That was a good defense on the part of Rapu-Rapu in this early going of our game. Nakita natin kaagad na nakababa sila for their transition defense. Yun ang dapat gawin ngayon ng Rapu-Rapu if they want to win over this big team Legazpi. They have to sustain that until matapos itong match-up nila with Team Legazpi. Now Mabayo, para sa kanyang pangalawang free throw, pasok na pasok yan. At eto na, inbound para sa Team Rapu-Rapu.
Cotora acting as the point guard. Binigay sa number 7 for 3. That's Delumen. A very good start sa Rapu-Rapu. Yes, talagang nagpapakita ka agad sila, nagpaparamdam ka agad sila na nako, wag nyo kaming iismulin ha. Although makikita natin na medyo lamang talaga ang Legazpi pagdating sa height. Pero di natin alam. De La Cruz getting his second board. Ayun. At challenge pa doon si Mabayo. Grabe. Picking his first foul. So, I think this De La Cruz is a gutsy player dahil imagine, i-challenge mo itong si Santos. Si Mabayo. Okay, so Del Castillo will now... I thought it was De La Cruz, but it's Del Castillo. I'm sorry. So, Del Castillo will now have his first free throw na awarded sa kanya kanina as he was fouled going to the rim. Sablay yung una niyang tira. Will this second throw count? We will see. Wala pa rin. Sumobra pa rin. Ayan, si Mabayo now, dire-diretso. Muntik nang ma-out of bounds pero nakuha ng mga naka-gray. Another good Team defense Rapu-Rapu. para sa Team Rapu-Rapu. Yun nga lang, nag-turnover din sila doon. Ay, out of bounds na yon. Stepping. Yun ang Itong si sinasabi Mabayo. natin na the man with the hustle and a muscle. Talagang never give up for possession, kumbaga. Kahit minsan at risk na yung katawan mo, you have to, kagaya nun, he dived para dun sa bola. Alright, eto na. Number 0, Cotorno. Traveling doon. Na-traveling. Ang ganda din nung first line of defense ng Team Legazpi, stopping that ball. Yes, talagang parang Great Wall of China na nakaharang doon para kay Cotorno. Itong Team Legazpi. And right now, Mangimal to Santos for 3. Wala, air ball. At mapupunta ang bola sa same possession para sa mga taga Legazpi. Mangimal now sa side. Yes! That's good. So, sa early goings natin, ang score is 4 para sa Legazpi at 5 naman para sa Rapu-Rapu. Mami-maintain ba yan ang Rapu-Rapu all throughout the game? Titingnan natin. Number 7 now. Balik kay Del Castillo. Del Castillo, pipilit yan. Pero ipinasa kay Cotorno. Na ipinasa din kay... another good defense sana sa Team Legazpi, but during that last sequence, nag-collapse lang sila. Paubos na sana yung shot clock with 2 seconds on the shot clock. Ngunit nag-foul lang sila. Sayang, ang ganda nung one-on-one defense by Meng Hamal. Oo. Pero mas mabuti na siguro yun kaysa makapuntos uli yung mga taga Rapu-Rapu. Pero yun! Hindi na uubrang depensa nyo sa akin, sabi ni Bueno. number 54, Bueno. That's our key player there, number 54, Bueno. Santos sa baseline, na foul nitong si Bueno. Nakakaskor lang sa kupunan ng Rapu-Rapu. Ngayon, Santos will be awarded 2 free throws. So far dito sa atin, Morgan, sa early part of our tournament, ang istorya ng ating mga laro is the free throw shooting. The team that shoots well sa free throw line, yun ang nananalo. Shooting above 60% ay nakukuha nila ang kanilang panalo, and the team na mas low, yun ang natatalo. Yan ang nagiging story natin ngayon dito sa tournament. As we on our early goings. Yes. All right. And talagang big factor talaga yung free throws. At ganong mga tira, big factor din yan. That was the second 3 Second 3 ni ng Rapu-Rapu. Rapu-Rapu, courtesy of number 7 na si Delumen, kung yan ako nagkakamali. Yes, si Delumen nga. Ayan na naman, nasa Rapu-Rapu na naman ang bola. Bilis, no? Delumen, pops and... Yeah, nope, wala. Pero na-rebound nitong kanilang sentro. Merong whistle. At nakashoot pa yun. And So, one.
para kay Bueno. Legazpi should call for a timeout right now to regroup because Team Rapu-Rapu is attacking them in every side of the court. Yes. We saw earlier the 2 3-point made by Team Rapu-Rapu and now scoring that Edwin play Yes. sa ilalim. So definitely Team Legazpi right now must adjust their defense. Grabe yung aggressiveness ng Team Rapu-Rapu. Talagang makikita mong sa unang outing nila parang gusto nilang magpa-impress. Gusto nilang magparamdam na uuwi kami ngayong gabing ito na kami ang panalo. So right now, Team Legazpi with their 2-3 zone, definitely I think mag-a-adjust sila sa kanilang depensa because in that 4 occasion with 12 on the score of Team Rapu-Rapu, they are scoring pretty well and moving the ball. Ngayon, kaya hindi nakakapag-rotate din ang depensa ng Legazpi. So ano pang mga dapat gawin ng Legazpi? Ano bang mga dapat na adjustment? I think right now, kailangan nila mag-match up doon sa mga gwardiya and stopping them from distributing the ball doon sa kanilang mga kakampi. And right now, kudos to those guards of Rapu-Rapu looking the shooter and finding those open shots underneath. Sa ngayon, sa Team Legazpi, mukhang talagang mabilis lang itong si Villares when it comes sa talagang takbuhan. Nakita mo yung partner, 3 versus 4, nakababa agad ang Rapu-Rapu. Ayan na kaagad ang Rapu-Rapu. Pero nandun yung Legazpi para sa kanilang transition defense. Grabe yung panghinayang ni Del Castillo. Talagang makikita mo sa mata nila na every opportunity counts para sa kanilang koponan. Delumen using the left hand. Cotorno. Pasa kay Bueno. Bueno, ititira ko na to. Sobra yung tirang yon. Kita natin dun si Bueno, talagang inaatake niya ang mga big man ng Legazpi. And right now, Santos, that was a good defense. That was a pretty defense on the part of Team Rapu-Rapu. He offered his chest. Ang ganda, nakaposition na, wala ka na magagawa doon. I-risk ko na tong katawang kong ito kontra sa Rumaragasa na taga Legazpi, sabi ni Delumen. At this early part, nakikita natin kung sino yung may gustong manalo. Yes. Beautiful drive! Ala ohoy! Natira! Ni Del Castillo from Rapu-Rapu. Gandang tira nun ni Del Castillo. Pero babawiin niya ni Santos sa 3 points. Wala. Na-rebound nila itong si Del Castillo. Will he makes this time? The shot? No, pero nandun. Si Bueno para kunin yung trash at gawing score pa rin para sa koponan ng Rapu-Rapu. And partner, right now, ang game story natin, pinapahiya tayo. with Rapu-Rapu leading right now. Ganda ng crossover nitong si Del Castillo, no? Talagang isa sa mga nagpapakitang gilas early as now is si Del Castillo. Partner, right now, this is a big revelation sa Team Rapu-Rapu given their skill set na talagang kahit ako, shock na shock sa nangyayari ngayon. Yun ang mahirap pagka hindi mo kabisado yung mga player yung mga kalaban mo Di ba? Pero dito, talagang Legazpi has to adjust as early as now, I think. Legazpi right now with their 1-2-2. Oy! Napakagandang follow-up yun. A putback by De La Cruz. Very powerful move mula sa Team Rapu-Rapu. Nako, Grabe yun. nasusurpresa tayo nito Mabayo using his muscle for the hustle. And now checking in for Team Legazpi is Joshua James Diaz. I think that's a great Para ma-match up nila din yung speed ng Rapu-Rapu. Pero right now, partner, you can see Rapu-Rapu na talagang inaatake nila. They are looking for high percentage shots. High percentage shots plus fishing out fouls. Mm-hmm. Mengamal, wala. Na-rebound nitong si number 14, De La Cruz. To Bueno. Cotorno acting as the point guard. Mid-range jumper.
mula kay number 7, Delumen. Ibang klase talaga. Ayan, ipinasok na yung mga key players ng Legazpi. Alvin Milagrosa nasa loob na din. Ngayong Delumen. partner, ang Rapu-Rapu bukang-buka ang ring. Parang komportable sila dito sa court ng Daraga. Rapu-Rapu right now is shooting the lights out. Well, napaka-early pa naman ang ating ball game. We are under 5 minutes to go sa ating first quarter dito po sa Ako Bicol Cup. Ayan na naman! Makikita natin ngayon ang Team Rapu-Rapu talagang lahat high percentage, lahat open. Those are better looks sa kanilang field ngayon. Yun, At saka yung Legazpi parang medyo maliit ang butas ng ring, ano? Mhm. Pero lahat ng tira ngayon ng Team Legazpi is contested. So, let's give credit sa depensa ng Rapu-Rapu. Rapu-Rapu. So merong opensa, merong depensa, kagaya nun. Another look. Another look. Parang napatulala na lang doon si Mabayo sa ginawa ni Bueno. Team Rapu-Rapu right now is shocking the whole Albay. Yes, indeed. Villares now para sa Legazpi. For the mid-range jumper, yes. Right now, ang dapat gawin ng Legazpi is to slow down the pace. Huwag nilang sasabayan ang Rapu-Rapu kasi naghahabol sila. Pero hindi yun ang nasa isip ni Diaz. Aba, sasabayan ko itong si, And ngayon, nakikita natin, partner, si De La Cruz. walang gigil factor on the part of Rapu-Rapu. They are playing composed na composed. And ganun din naman ang napapansin ko sa Legazpi. Although they are trailing by 14 points at this early point ng ball game natin. Pero wala akong nakikitang parang gigil sila or alam mo, yung nagmamadali. Another notable player checking in for Team Rapu-Rapu with Borja, Yes, Borja is a native of EM's Barrio. EM's Barrio. a guest player for Rapu-Rapu who's playing for the UST Tigers. Pero Tawagan lang doon na sayang, traveling. traveling. Nakausap ko actually kanina si JJ Borja. Sabi ko, import ka ba dito? Wala, nayaya lang ako dito. Parang bibili lang ng suka tapos nayaya dito sa team ng Rapu-Rapu. And right now, partner, we have a 4,000 viewers, live viewers right now. Aba, maraming salamat po sa mga viewers natin sa Facebook. Again, we are live sa Ako Bicol Online TV. And hanapin nyo din po ang page ni Representative Saldico. At pwede rin po kayo manood ng live doon. So shout out sa inyong lahat. Mamaya if we will be given a chance to mention names, why not, diba? Anyway, kasama po natin dito sa panel sina Polo Dronio. Kasama natin si Direk Christian Calleja, si Mark nandun sa dulo. And of course the SBP Albay headed by ang nandito ngayon si Provincial Deputy Director Jojo Belen. We also have the commissioner ng Ako Bicol Cup, Lloyd Rivera. Shout out kina Sir RJ. And Ma'am Rush. Ayan na. Rapu-Rapu now, number 14 to bagong salta yon, number 30 si Ibuenga. And a sudden Ayan na. man-to-man press by the Legazpi. Bumibilis na ngayon ang Legazpi pero wala yung layup na yon. Aba, nandun na. Nandun na si Borbe. Lloyd Jefferson Borbe ng Legazpi at nakasungkit ng kanyang unang 2 puntos sa game na to. Wala yung tirang yon from number 14, De La Cruz. At mababalik, another turnover there para sa Team Legazpi. Another good defense on the part of Team Rapu-Rapu. Right now, this is a story of transition. Right now, Legazpi, mahina ngayon ang transition defense nila. Kailangan i-double up nila, running down the court para lang madepensahan itong mga feisty guards of Rapu-Rapu. At sa kabilang dako naman para sa Team Legazpi, they are down by only 10 points. So, very manageable ito on the part of Team Legazpi. So, of course, yung mga Legaspeño dyan na nanonood sa atin talagang, gigil na siguro, no?
na dahil sa nalalamangan ngayon ng kanilang koponan ng 10 puntos. Pero very early pa naman po. Maaga pa. We are just about to head to our last 2 minute of the first quarter. So far, yung dalawang key player ng Team Legazpi ngayon ay hindi pa masyadong nararamdaman ng kanilang presensya with Mon Mabayo and Harold Villares scoring just a 2-point field goal apiece. So definitely mag-step up tong dalawang to. So they need to bring output sa game na to. Kung Ngayon gusto pa nila lang. manalo, talagang kailangan nilang Ganda ng tulungan ng napakagandang play. That's a perfect play mula sa Team Rapu-Rapu. Diba? right now, Rapu-Rapu playing a perfection sa pagdating sa kanilang opensa. Borbe trying his luck sa 3-point range and that's good. Hindi kagaya nung first outing nila na nag-struggle itong si Borbe sa kanilang sa behind the arc. Ayan, yan ang dapat na ginagawa ng Team Legazpi sa ngayon talaga. And there you go, that's Diaz. That was contested though, pero walang foul na itawag kasi Good layup malinis. yun para Malinis. kay Diaz. Oo. Pero nandun si Ibuenga sana. At ngayon, nasa kay De La Cruz na ang bola para sa Rapu-Rapu. Attempting for 3 and that's Another good. three. For Another De La free for Cruz. Team Rapu-Rapu. So, kahanga-hanga ko dahil meron silang labas, mayroong loob. Halos sa game na sa quarter na to talagang nakikita natin na meron silang power sa loob, meron ding sa labas. Yes, kaya kailangan ng Team Legazpi na mag-adjust sa kanilang depensa. Ayan. Si Mabayo at saka etong si De La Cruz, medyo nagkabanggaan. Natural talaga yan sa basketball na merong banggaan. Ito na si Galicia. Tinanong ko kanina si Borja, sino ba ang mga notable player sa inyo? Tinuro niya itong si Galicia, number 4. Right now, Team We will see. Legazpi playing physical. Yes. They are playing physical right now, pero sadly, penalty na sila. Pero eto, magandang gawin dapat ng Team Legazpi right now kasi iniiskuran sila. So, play a little bit of physicality. Yung inside game nila, kailangan nilang ilabas ngayon. Definitely, don't settle for an outside shots. Kasi mas malaki sila kumpara sa Team Rapu-Rapu right now. So, attack lang ng attack. So dapat talagang bobroskohin mo na itong yung Rapu-Rapu. Anyway, we are under a minute to go sa atin pong first quarter dito po sa ating ball game between Legazpi and Rapu-Rapu. And surprisingly, talagang namamayagpag ngayon ang Rapu-Rapu. At ayan, miss ng Legazpi, nandito na naman, tumatakbo na naman ang mga taga Rapu-Rapu. Ipinasa ni number 28 kay Vergara for that jumper pero wala. Nakikita natin, Coach. Kahit yung mga loose ball na yun, napupunta pa rin sa Team Rapu-Rapu right now. Ayan, at ayan, doon nakita yung talagang yung height. Pero ito naman ang bilis sa amin. Talo kami sa height pero sa bilis. Yan ang aming i-offer sa inyo, sabi ng Team Rapu-Rapu. At ayan, mabibilis talaga Bad kung... pass yun. Oo, that's a bad pass. And good detection mula sa Rapu-Rapu. Pero Nakabawi sayang lang. naman si Milagrosa doon with Sayang lang. Yan, they have to put some pressure, I think, sa Rapu-Rapu para mag-cause ng turnover. Kagaya nung ginawa ni Alvin Milagrosa. Borbe, malayo yan para sa kanya. Pero ilalapit niya at ipapasa kay Diaz at the top of the key for that jumper. Nope. Pero nandun sana si Santos. Kaya lang unang nahawakan ni Ibuenga. At mapupunta pa rin sa Legazpi ang bola. Baseline throw in. Mabayo for 3. Nope. Rebound ngayon at yun. So ayan po mga kasurog. 30 ang score natin para sa kupunan ng Rapu-Rapu. At 19 naman po para sa Team Legazpi. So naghahabol po ang Team Legazpi dito po sa ating unang quarter dito po sa
Day 3 ng Ako Bicol Cup. Live na live po dito sa Daraga Covered Court with yours truly, Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla. Magbabalik po kami. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Nagbabalik po tayo dito sa Daraga Covered Court na talaga namang punong-puno ng mga spectators para sa laban ng Legazpi and Rapu-Rapu. At nandito na tayo sa ating second quarter. And Alvin. right now, partner, 30 points ang Team Rapu-Rapu. Kalahati dyan, coming from De Lumen with 8 points and De La Cruz with 7. So, galing lang sa dalawang tao. So far, ang kalahati ng score ng Team Rapu-Rapu. And that's a good sign para sa kanila. Pero definitely not a bad sign para sa Legazpi. They have to do something as early as now na pigilin sina De Lumen at si De La Cruz. De La Cruz. Para nang sa ganon, maaga silang makabawi, makahabol sa hinahabol nilang 11-point lead. Diaz for 3. Wala. Again, Legazpi settling for outside shot. Cotorno. To De Lumen for 3. Wala. Pero nandun si Bueno. At yan, using his muscle. That's a nice pass mula kay Cotorno. At nice shot! Talagang nahuhulog ang bola sa mga taga-Rapu-Rapu. But then again, we have to give credit sa effort Yes. ng Team Rapu-Rapu right now doing that hustle plays. Yes. Kasi kung umalis na doon si Cotorno, hindi siya makascore noon. Pero Meanwhile, nakabawi din naman si Borbe doon. nakabawi si Borbe. We got so excited by the last play ng Rapu-Rapu. But Legazpi, nandito kami. Bubabawi kami. Right now, hindi ko makita yung aggressiveness ni Mon Mabayo defensively. Nakita natin kanina, nakuha na siya ng dalawang offensive rebound ni Bueno. Borbe making that end one opportunity. And now, Cotorno, dire-diretso. Pero mukhang napalakas lang ng konti, kumanto yung bola. Diaz now. And that beautiful behind the back layup mula kay Diaz. We need more from that sa team ng Legazpi right now. Diaz again. Hesitates. Alvin Milagrosa. Lumusot. And there you go. In that last two sequence, ang ganda din ng opensa ng Legazpi. And I guess, doon makukuha na din nila ang momentum and ang kumpiyansa nila dito sa ating ball game. But there goes Galicia. Good At defense. nadepensahan sa yun. Good Talagang defense. nandun yung mga malaking mama ng Legazpi. Making him lose the ball and right. Legazpi now. Diaz. Para kay Borbe. Borbe. Pinasa ka sa kanyang kakampi kay Hamorlagan and that's his first two-pointer. And right now, partner, a 7-0 run by Legazpi. Del Castillo. And another steal para sa Legazpi. Borbe, sigurado na yun. Muntik nang idakdak ni Borbe. So we'll be having a timeout
Tumawag ng timeout ang Team Rapu-Rapu, Coach. And right now, nakikita natin yung adjustment ng Rapu-Rapu keeping in front of the offense of Team Rapu-Rapu. Kaya, I mean, ng Legazpi. So ngayon, nakaka-commit. Yun lang. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo, pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw, aking naming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakitang buong pero sa lahat kami ay sama-sama, tagaktak ng pawis, di namin alin tayo masasaktan, madadapa pang ako ay tatayo. Walang uwi na kayo ko lamang may katay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup, di ka atrasan sa masikulan, maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. Kami na progress, huwag lang sumaglay, simula pa kay bata basketball na ang laro, kahit na minsan, wala namang grupayo, salamat na kilala, tigama ko ang snow, malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo, walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo, siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang, panalo na tayo, isigaw natin, ako Bicol, isigaw natin, ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Whoa, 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 whoa.
mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na Yes, nagbabalik tayo dito sa punong-punong Daraga Covered Court dito po sa Banwang Daraga. At eto na nga, natutunghayan natin ang laban between Rapu-Rapu, the underrated Rapu-Rapu versus Legazpi. Cotorno. At Hamuragan was fouled by Bueno. And that will put Hamuragan sa free throw line. Alam nyo, kanina, nung pagtatapos ng first quarter natin, Legazpi was trailing by 11. Pero sa ngayon, tie na po. Unang tie And or deadlock sa ating ball and game. that is an early adjustment on the part of Team Legazpi. So, let's give credit sa kanilang mga coaching staff. Ayan na naman. Oh, yan naman Another ang Legazpi. steal. That's a veteran move. Oo. Hindi siya doon nagmadali, itong si Yes. Santos. At makikita na natin ngayon yung Legazpi na talagang nandun na yung makikita nating pagpupursigi na pabigatin ang kanilang depensa. We have a whistle. Number 14 was committed the foul. Foul on De La Cruz. I mean Milagrosa. Alvin Milagrosa. De Luminao, number 7 ng nakuha yun ni Alvin Milagrosa for 2. At lamang na po ng 4 ang Legazpi. In that sequence, ang ganda nung help defense ni Alvin Milagrosa doon sa weak side. Pero ayan si Bueno. Hindi papayag na kayong makalamang sa amin. Kami dapat ang nakakalamang. Cotorno. That's a veteran move also. Diaz now. Pinasa kay Milagrosa. Back to Diaz. Oy, papasa sana kay Hamuragan pero mukhang hindi kaagad na pansin itong si Hamuragan na para sa kanya yung pasa. And now, Both teams ngayon struggling sa kanilang floor spacing. yes. So that's why they are committing turnovers. Merong call yung referee. Number 20 committed the foul, si Hamuragan. And magkakaroon ng opportunity dito, Coach Kyle, ang Rapu-Rapu para matabla yung laban. 34-36 in favor of Legazpi now. Tuwang-tuwa na nito yung mga taga-Legazpi. Pero tuwang-tuwa din ang mga taga-Rapu-Rapu sa ngayon. Alam ko. Gandang laban. Dagat ang pagitan nitong Oo. dalawang munisipyo. Imagine, tumawid pa sila ng dagat. Napakagandang play on. Talagang I like your reaction, Coach Kyle. Bueno. Bueno. Napaka-unselfish ng play na yon. Wala kay De La Cruz. Right now, that's what Papunta kay Bueno. Team Rapu-Rapu should do to help. Kasi talagang ngayon nakikita natin Team Legazpi going to their big man, posting up underneath, and sigurado ang foul magpa-pile up kung hindi sila magdedepensa ng maayos kontra dito sa mga big man ng Legazpi. Definitely, Coach. Santos for his second throw. Basket, pero Mukhang mayroong foul doon. mayroong foul. Yun na nga, kay Hamuragan.
And same, mapupunta pa rin po sa Rapu-Rapu yung bola. Cotorno. Nag-set ng screen itong si Delumen. Na blanca pero merong sabit yon, merong foul. Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla ang inyong pong kasama dito po sa Ako Bicol Cup. Natawagan doon si Santos and let's see, Santos siguro pangalawang foul na yun ni Santos. And ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Hamuragan for the rebound. Nakita kaagad si Diaz. Pero hindi na i-convert ni Diaz ang opportunity yon. Nakuha sana ni Alvin Milagrosa pero Tawagan mukhang siya doon. Overuse yung chicken wing. Pwede mong gamitin yung chicken wing na move na yon. Pero definitely if you're going down while turning, talagang tatawagan ka ng offensive foul. Pero that was again another good defense sa part ng Rapu-Rapu. Yes. Their transition D is clicking right now. maganda ang movement ng galaw nitong mga taga Rapu-Rapu. Talagang kahit they're moving away from the ball, pero not this time or not that time. Ayan na si Diaz to Santos for that easy 2. 40 ang score ng Legazpi, 36 po sa kupunan ng Rapu-Rapu. We are under 5 minutes dito po sa ating second quarter. Delumen nagpapasabit sana, fishing for a foul pero wala. Ayan na si Mabayo. The man with the hustle and a muscle. And right now, partner, Legazpi, hindi pa nilalabas si Santos. Even Santos with 3 fouls. Delumen being guarded heavily by Milagrosa. And another guy with the 3 fouls, Alvin Milagrosa. That's crucial. Crucial sa part din. ng Team Legazpi Team Legazpi. with 4 minutes and 24 seconds remaining on the second quarter. Parang nakikita na natin yung killer instinct ng Legazpi na hindi natin nakita ng mga nung unang or early goings ng ball game. Right now they are leading by 6. But yun nga, yung run na nag-start Legazpi, nandun si Milagrosa and Santos. But ngayon, meron silang tag-tatlong foul. So, Yun ang- very risky part sa part ng Legazpi ngayon na they're keeping Milagrosa and Santos on the court. Pero ayun si Milagrosa, kahit merong 3 foul, tumira. Pero wala. Nasa mga taga Rapu-Rapu ngayon ang bola. Transition offense. Pero nablanka yun ni Borbe. Not in my face, sabi niya. Mabayo. At may sumabit sa kanya. Sabi niya, pare, kanina ka pa sabit ng sabit sa akin ah. So again, Mabayo there with his swagger look. Syempre, At yung reaction ng crowd. Konting drama, di ba? Konting aksyon. alam mo, Mabayo right now, partner, is the crowd favorite. Inaabangan din talaga tong si Mabayo ng ating mga crowd na nandito ngayon sa Daraga Covered Court. Shout out sa mayor ng Daraga, syempre. Mayor Awin Baldo at mga kasama sa council ng Daraga. Okay, sa friend kong cameraman din dati namin sa PSL, kay Gart Amarillo. Amarillo. Magandang gabi sa iyo diyan. Good evening and happy birthday, 63rd birthday. And shout out na din sa Madredeo family. Sino yung may birthday? Si Gudo Madredeo, Mr. Gudo Madredeo. Happy birthday po. At sa lahat ng mga may birthday ngayon. Birthday din kaya ni Mabayo, tingnan natin. Ako ang may birthday, sabi ni Santos. Hindi, joke lang. Santos with a stare down there. May stare down, ano? Cotorno now. Para sa mga Yan yung taga sinasabi ko Rapu-Rapu. sa iyo, partner, kanina Team Legazpi is playing very physical right now. Pero elusive sana yung
yung move na yon ni Cotorno, pero short yung kanyang jump shot. Borbe now at sa kanyang long extended or full extension, pero hindi nag-work sa mga sandaling yon. Pero bumawi siya sa rebound. Eto na naman, tumatakbo ang mga taga Legazpi. Basang-basa yun ni Borja. Oo, Now sayang. 2-on-2 fast break. Cotorno, papasabitin si Pulay, pero wala. Veteran yan si Pulay eh. Mabayo to Santos. Santos sa baseline. Dinukot yon. Aba, Legazpi now leading by 11. Under 3 minutes to go. Coach Kyle. Right now, Anong nangyayari, Coach Kyle? binubugbugin. Yun yung sinasabi ko sa'yo kanina, partner, na kailangan mag-adjust ng Team Legazpi to play physical and to play inside. Doon sila mas lamang Effective. Mas effective eh. So right now, they're doing it. Nakikita naman natin sa score. Yung effect. And what will Rapu-Rapu now do to counter that yung pagiging physical ng Legazpi? Right now, ang Rapu-Rapu ngayon, katulad dun, another pass, inside pass. Pero ngayon, dapat ang Rapu-Rapu is to help inside. They have to gamble if you're going to let Legazpi to shoot from the outside or you're going to give the easy 2 points. So syempre, definitely dapat gawin nila. They have to make Legazpi do those riskier shots. Ganda ng spin. Ganda ng spin. Again, another veteran guy who played for the Bicol Volcano sa MPBL. Itong si Alvin Milagrosa. Tubong Victory Village, if I'm not mistaken. Number 77, Dilumen. Milagrosa again! Napakaganda ng layup na yon using his left hand. Rapu-Rapu started it pretty well pero ngayon Mukhang nag-iba na. ang hihip ng hangin. Borbe. Sisiw na yon para kay Borbe. Lalo na't ang bantay niya is mas mababa sa kanya o mas maliit ng konti. Santos. Galing kay Borbe. Papasabitin itong si Delumen pero tira mo na, sabi niya. This is a 14-2 run para sa Legazpi right now. Borja losing the ball pero tumama sa paa ni Borbe. Kaya babalik po ang bola sa mga taga Rapu-Rapu at babalik na din sa game, Coach Kyle, itong si Bueno. Sa tingin Balik ko, din si Vergara. medyo late itong pagpasok ulit ni Bueno. Kanina pa sila ina-atake from the inside. So definitely, poor adjustment to sa part ng Team Rapu-Rapu. Borja struggling there. Number 24. Finally, That's Aguilar, Jeffrey Aguilar. And that beautiful drive, beautiful layup. Beautiful people of Daraga. Diyos maray naga, bisay nyo ka amin. Ayan na, si Vergara. Yes. Team Rapu-Rapu right now with their own version of run. Doon sila effective eh. If Legazpi has that muscle and the height and the might, Pero partner, They have hindi the sila speed makakapag-run if hindi sila magdidepensa ng maayos. ayan. Overusing the might nitong si Santos that created to nag-create yon ng offensive foul para kay De La Cruz. Yes, because masyadong maliit, manipis yung depensa sa kanya and he extended his arm. So, that's why tinawagan siya. And unfortunately, sa part ng Team Legazpi, that is the 4th personal foul of Santos. So, mag-iisip ngayon yan si coach ng Legazpi. Kaya Ayun, ngayon, nilabas pinalitan. sila. Saka medyo nag-init na din nitong mainit na din yung ulo ni Santos. Very disappointed sa call na yon. Number 24, wala. At nahawakan ni Vergara yung bola.
score natin ay 3 seconds na lang pala ang nalalabi sa ating ball game. Sinubukan pa sana ni Mengamal na maibuslo para sa another 3-pointer pero missed po yun. Ayan, sige. That ends our second quarter. At ang score natin 42, Rapu-Rapo 55, Legazpi. Magbabalik po kami ni Coach Kyle Marilla dito po sa Ako Bicol Cup. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Alis lang mga dapa, basta kayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay Ito po ang Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Coach Kyle, nandito tayo ngayon para i-analisa kung ano ang nangyari sa first and second quarters ng ating ball game. Yes, partner. Nakita natin in the early part of our ball game, nakita natin Rapu-Rapu shocking all of us sa kanilang performance dun sa first quarter. Pero because ang Team Legazpi naman ay very talented team, nakapag-adjust sila for the second quarter. Kaya ngayon, lamang sila ng 13 points with their scoring leaders right now. Borbe with 13 points, 6 rebounds, and 1 assist. Milagrosa with 12 points, 3 rebounds, and 5 assists. And Santos, 13 points with 4 rebounds and 1 assist. Sa kabila naman, para sa Team Rapu-Rapu, Bueno, yung ating key player, having a 10 points and 6 rebounds. That is very big for Team Rapu-Rapu. And De Lumen with 8 points and De La Cruz with 7 points. Nakikita natin, the adjustment of both teams right now is tremendous. Pero pagdating dito sa Legazpi, they are now clicking in the inside offense, pero ngayon magiging problema sa kanila because of that 4 fouls ni Santos, which is Santos started that run together with Milagrosa, with also Milagrosa with 3rd personal foul. So definitely magiging factor to pagpapasok sa ating third quarter, and let's see ang Team Rapu-Rapu kung paano nila masusustain ang kanilang run and gun game papasok dito sa ating third frame. So ipinakita ng Team Legazpi yung bouncing back nila na ability. Kahit nalamangan sila ng konti, mga 11 points kanina, pero nakabalik ka agad sila. So kami po ay magbabalik dito sa matchup between Legazpi and Rapu-Rapu dito po sa Ako Bicol Cup. simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Alis lang mga dapa, basta kayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na.
ka, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, kompleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo, walang uuwi na kayo ko na magmay-tatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka aatrasan sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Pag may natututres, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit At nandito na nga tayo. Live na live pa rin sa Daraga Covered Court para sa Day 3 ng Ako Bicol Cup 2022. Second half na po tayo sa labanan ng Legazpi at ng Rapu-Rapu. 42-45. Nakakalamang po ang Team Legazpi. Pero nasa mga taga Rapu-Rapu ngayon ang bola sa early goings ng ating second half or third quarter. Napakagandang pasa mula kay Borja pero medyo hindi na-handle yun ni Vergara during that time. Diaz now. Mabayo at the top of the key. Dediretso. Yes, pero nakasungkit ng foul. And right now, nakikita ulit natin, Mabayo going hard to the basket, fishing that foul para babalik ulit siya sa free throw line. Kanina, sa Bayo, hindi nakapaglaro ng maayos doon sa ating first half. Pero let's see, I think sa Bayo must step up para madagdagan nila ang kalamangan. At madagdagan ng puwersa. Madagdagan ang ipinapakita nitong si Mabayo. Yan, sa Bayo and Mabayo, ibig sabihin, two Bayos are better than one. Ayan, sige. Ito na naman ang nakapuntos doon, ang Legazpi. 58-42 na po ang score natin. Borja, ipinasa kay Galicia pero ibinalik sa kanya. Ako muna, sabi niya. Uy! Merong whistle tayo doon. Medyo late call yon pero Oo. that's a good call on our referee. Hinatak ni Villares si Vergara. Oo, kitang-kita yon na talagang hinatak niya. For him not to get that possession or get that ball. Kasi malapit na sa ring yun eh. Kung ma-receive yun ni Vergara, talagang pwedeng makapunto sa kanya dahil advantage sa kanya when it comes sa height. Galicia for 3. That's a hard shot, coach. So yon. Eto, babawiin niya ni Borbe pero kapos ang tirang yon. Ayan na ang mga taga Rapu-Rapu. Borja. Pinasa kay Delumen. Del Castillo rather. Wala. Si Del Castillo kasi coach napapansin ko parang yung kada tira niya parang gusto niyang merong sumabit sa kanya. Nawawala na siya doon sa focus na ibuslo yung bola. Actually, that is because the size of the big man Ah. of Legazpi. So talagang doubtful siya na itira mo lang yung basta-basta because of the height. Sasapalin siya. So Mabablanka siya doon. I might as well fish out for a foul. So yun siguro nasa isip ni Del Castillo, no. Pero nandun si Galicia for that mid-range jumper. Sayang yung opportunity na yon. Pwede niya sigurong inilapit muna yon kasi Borbe. Traveling yun. Sayang. Advantage pa naman sana siya. Eto na, Vergara, number 0 ng Rapu-Rapu to Borja. Ngayon, medyo Borja versus Diaz. stagnant yung offense ng Rapu-Rapu. Madalas, Pero, sabi ni Borja, I'll take over. yes. And I can do this shot. Sabi niya kahit nandun yung talagang pangungulit ni Diaz.
That's the first time we saw Rapu-Rapu doing an isolation play. Diaz to Sabayo. Sumabayo ka pa. Del Castillo. Muntik nang masungkit ni Milagrosa. Galicia to number 24. Mintes. Yung tira nitong si Aguilar. Again, another good ball movement on the part of Rapu-Rapu. Hindi lang yun na-convert. Talagang sa basketball, height is might. Sabayo. Definitely, mag-iibang tira mo dahil sa height Oo. nila eh. Yan. Another physical play on the part of Mabayo. Sabayo, tumabayo. Vergara to Del Castillo. Humihingi ng screen pero eto na, ititira ko na. Wala. Mabayo looking for a receiver. Nahanap si Borbe. Borbe ipinasa kay Milagrosa for 2. And right now, nakikita natin, nag-iba na talaga ang ihip ng hangin. Yes. Ngayon, yung Rapu-Rapu naman, ang nagbe-breakdown sa kanilang transition D. A little give and go. Back to Galicia. Maganda yung tira ni Galicia pero kulang ng konti. Ayan na si Mabayo. Humaharurot for 2. I think naaapektuhan na talaga yung mga tira nitong Rapu-Rapu dahil sa mas matatangkad nga, mas malalaki itong kanilang kalaban na Legazpi team. Going back to our game story talaga, partner, talagang etong Legazpi with their advantage on their size, definitely ngayon, naglalaro sila inside, mahihirapan ang Rapu-Rapu. So dito na makikita natin kung kagaya ng Legazpi team, meron bang resiliency or bouncing back na attitude itong Rapu-Rapu. Number 14 for that fadeaway, wala. Mabayo, now to Borbe. Borbe, nag-isip mag-tres pero ipinasa kay Mabayo at ipinasa kay Sabayo. Balik kay Borbe. Shot For put. that, oh, tawag mo nga shot put eh. Oops. Makulit itong si number 14, De La Cruz sa pagdidepensa. Kaya medyo parang umiinit yung ginugwardyahan niya. This time it's Sabayo. Pero he will be awarded with a free throw. Again, Legazpi playing very physical. Yes. Yan ang kanilang laro eh. And dyan sila may advantage. So, definitely, kailangan mo gamitin ang advantage mo. Yes, of course. So, Kailangan. kanina, magandang adjustment yun sa part ng Legazpi. They are settling from outside shot. Pero ngayon, nakikita na natin, talagang bumubuka ang ring nila, lalong-lalo na underneath. Yes. Ilalim na talaga yung atake nila. Pero umatake din doon sa part ng Rapu-Rapu itong si Borja. At hindi man na ibuslo yung bandang yon or pabandang tira, pero nakakuha naman ng foul. Shout out po sa mga nagpapa-shout out ako. Ang dami na dito. Oh. Borja for the first shot. Milagrosa with his fourth personal foul. Malaking bagay na naman yun para sa Team Legazpi. Shout out muna para latag ukay-ukay digdi sa may Farmers Daraga, lalong-lalo na po kay Chicks Latigay aka John Michael. Hello sa inyo, salamat sa pagtutok. Again, napapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV sa page din ni Representative Saldico. At malugod po kaming at masaya na ihatid ito sa inyong Ako Bicol Cup. Borbe! Sumabit pa doon si De La Cruz. Ang taas ng jump shot nitong si Borbe, coach, no? Yes, extending his arm. Nasa Saka taas talaga ang Full extend talaga yung arm niya. ang tira niya. So ang hirap kailangan mo lang talagang i-challenge yun eh. Oo. Because ang jump shot ni Borbe, nagtutwik pa ang kanyang paa. Oo. Sasabit at sasabit ka talaga. So ang ano lang dapat gawin mo doon? Tayuan mo lang and taasan mo ng kamay. Yun na lang ang kaya mong gawin doon. At least distract him sa kanyang tira.
Yes. Pero ayan, makakabawi kaya si Del Cruz this time. Ipinasa doon kay Galicia. Wala. Mengamal now. To Borbe. Borbe, nakita si Sabayo. Libreng-libre doon. Sumabayo ka pa. Ayan na si Vergara now for Rapu-Rapu. Kinukulit na naman itong si Diaz. De La Cruz. Naghahanap ng mapapasahan. Wala ang mapasahan, kaya ititira niya yon. Medyo long range 2 yon for De La Cruz. Right now, Team Legazpi talaga nakatutok ang kanilang opensa sa inside. Nakita natin ngayon, very limit na ngayon ang kanilang outside Yes. outside shooting. Talagang pumupunta sila sa high percentage using and positioning their big man pretty well. Yes. Taking advantage of their might. Borja to De La Cruz sa Kaya ang inbound. Team Rapu-Rapu hindi makapagpalit na kanilang depensa because of the big man. Cotorno. To number 17. De La Cruz. Wala. Na-rebound ni Borbe. Sino kayang papasahan? Si Diaz ang nakita. Diaz for that jumper outside the three-point country. Pero wala. Cotorno for that easy layup. Score po natin, 52 para sa koponan ng Rapu-Rapu, 70 naman para sa Legazpi. Coach! For a long time, yun na lang yung score ng Rapu-Rapu na breakaway layup. Yes. They need more of that. Overshooting is Sabayo. Nagkabuhol. Nagkabuhol-buhol si Mabayo at si Delumen. De La Cruz. Sidestepping. Pero nandun yung depensa. Mabayo asking for a foul in that last sequence. Nagkabuhol sila doon ni Delumen. Papasok. Ayan, we have a substitution. Fulay for Diaz para sa koponan ng Legazpi. AJ Fulay is a native of Daraga, taga Bagong Bayan. Oy, batiin natin mga taga Bagong Bayan. Yung pinsan ko dyan, si Tom, baka nanonood. Tom Recania, magandang gabi sa'yo. Borja now. Another steal. Oo, naipasa kay. Interior defense ngayon ng Legazpi. Talagang no entry for the Rapu-Rapu. Ayun, Cotorno now. Ididiretso ba? Ididiretso nga, using his left hand. And that's a good shot. Right now, our official letting go the physicalities. Kumbaga talagang tumataas ang ating physical game. Nagkakasabitan ng braso. Yes. Kasi physical yung laro ng Legazpi. So, merong mga players ng Rapu-Rapu na they also like that physicality. So, sige nga, physikalan tayo. And si Dilumen talagang hindi aatras sa physikalan. Nakikita natin. Mengamal Masyado nang finally malapit made yun it. para kay Menghamal. Oo. Nag-struggle siya earlier sa kanyang mga attempts. But right now, he made that mid-range jumper. Cotorno. Na intercept nitong si Sabayo. Sabayo, dediretso kaya o ipapasa? Ipinasa kay Mabayo pero Mabayo wasn't too ready for that. At ito na nga, nasa mga taga Rapu-Rapu na ang bola. Inilabas pa ang bola to the Lumen. Merong whistle. Mukhang babalik yung bola dun sa Team Legazpi. Mabayo, ipapahinga muna dito. With a stare down sa ating referee. Ano siya eh? Discontented sa... Right now, Hamuragan with a mismatch there kontra kay Borja. Open na open doon si Borbe. Pero hindi na naigala. Pero Again. nandun si Hamuragan. Yun ang sinasabi kong mismatch. As we can see there, Yes. getting that offensive rebound and scoring that point. Noticing that, napakadali para kay Hamuragan ang easy two-pointer na yon mula sa miss ni Borbe. Inbounding is De La Cruz.
Kay Dilume, nablangka siya ni Pulay. Muntik nang ma-out of bounds yung bola. Pero nandun si Borbe to save the possession. Pulay, acting as the point guard. Mengamal will shoot that. Nope. Pero nandun si Amuragan, being guarded by De La Cruz. Pero ang tumira is itong si Sabayo. Right now, Ganda ng pasahan, ano? Team Legazpi doubling up their offensive rebound count. Talagang most of their points now are coming from the inside the paint. Which is yun Finally. naman talagang ine-expect natin Yes. dito sa Team Legazpi na considering their size. Ano bang magiging adjustment dapat ng Rapu-Rapu para sa ganong way or playing style ng Legazpi? Right now, you don't have a choice. Give this Team Legazpi their outside shots. Pero kasi ngayon, ang pinaka-sinasandala ng Legazpi is their inside game. So, definitely, kailangan mo mag-double up ng iyong effort, box outing those big man ng Team Legazpi. Kasi And mahihirapan ka talaga sa ilalim pagka nakapwesto na sila, lalong-lalo na sa Bayo and Fulay there, and Amuragan nasa ilalim ngayon. They have to force Legazpi to take those wrong shots. Yes, Diba? yes, definitely. Ibigay mo na yung outside shooting, challenge mo lang, pero definitely, kailangan mo ngayon dito gang rebounding. Pero hindi nang ginagawa ng Legazpi. Ayun, nandun na naman si Amuragan, malapit sa ring. At nandun pa si Borbe. Patay na yan. Another second chance opportunity para sa Team Legazpi. Lumulobo na tong kalamangan, partner. So, 32 seconds remaining na lang po tayo sa ating third quarter. Borja trying to make the 3-point shot, pero malayo yon sa mark. Right now, Rapu-Rapu cannot buy a shot. Yes. Ano kaya ang naiisip ngayon ni Coach Raul Padilla? And there you have it. He finally made that 3-point shot. Right now, Mengamal. pag nag-click pa ang outside shooting ng Legazpi and the way they play inside, talaga mahihirapan ang Rapu-Rapu to get back to this game. Score po natin 83, Legazpi 56. Rapu-Rapu, ayan. Sinasabi ko strict shooter itong si Mengamal. You don't have to leave him that free space. Definitely, lalong-lalo na Mengamal getting his written back, talagang mahihirapan ang Rapu-Rapu. Alright, ang score po natin sa pagtatapos ng ating third quarter, Rapu-Rapu 56, samantalang ang Legazpi ay nag-e-enjoy sa score na 85. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022 kasama si Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla. Kami po ay magbabalik. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Para mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung sa Baskara, wala petisyon din. Napagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iyo magad sa pinto.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Nagbabalik po ang Ako Bicol Cup dito sa punong-punong Daraga Covered Court. Legazpi versus Rapu-Rapu. Magandang gabi sa iyo, Coach Kyle, once again. Magandang gabi din sa ating mga viewers online sa Ako Bicol Online TV. Batiin nga pala natin si Kong Jill Bongalon. Yes. Coach, Kong Jill Bongalon ng Ako Bicol. Kong Jill, magandang gabi po sa iyo. Belyares now nakabalik na sa ball game. To Mengamal and then to Malyapre. Oy, unang pasok din itong si Malyapre. That's a 3-point shot. Good ball movement para sa Team Legazpi. Eh kung magtutuloy-tuloy ang coach, wala na. Maihirapan dito ang Rapu-Rapu. Ayan si Bueno. Mukhang matagal na nanatili sa bench itong si Bueno. And right now he's back. Sa yung sa yung kalabaw ng ng Rapu-Rapu. Pero sabi nga natin sa mundo ng basketball, you cannot win kung isa lang tao. No Yes. man is an island here sa basketball. So definitely Bueno's teammate must step up. Yes, they Kung must gusto nila makahabol dito sa game na to. They must double up their effort dahil doble din ang kalamangan na inihahatid ng Legazpi team. Right now, Team Legazpi with Borbe drilling that last 3-point play, meron na siyang 25 points so far. So mataas yung output nitong si Borbe ngayong sa game na to, coach, di ba? Compared sa unang First outing game. nila. Oo. Ayan na si Bueno. Muntik na pero wala yung swerte sa kanya during that time. Mengamal, Malyapre, first attempt, wala. Pero nandun si Amuragan for the rescue. Malamig pang kamay doon ni Malyapre sitting on the bench for the first 3 quarters. Yes. Villares, kinukulit si Vergara. Number 24, Aguilar was fouled coming in for that 2-point attempt. So now ang istorya dito, partner, sa ating laro is the physicality of Team Legazpi maximizing their size. Ramdam na ramdam mo talaga yung banggaan. Number 22. Pero nakalusot doon ang Team Rapu-Rapu getting that basket. May kasama pang foul. That's his first field goal. Para Darwin kay Buen Oliver at end 1. Will he make it? He did. Ayan po. Nakompleto niya yung 3-point play na yon. Oliver, number 22 ng Rapu-Rapu. Ito na si Mengamal. Right now, Villares, Team Borbe. Rapu-Rapu can't afford to change Mengamal. basket with Team Legazpi. Maganda rin yung pinapakitang depensa ng Rapu-Rapu, coach, di ba? Pero yung kanilang coverage, pag single coverage, doon sila minamama, lalo na ng ilalim ng Legazpi. Talagang china-challenge din nila lahat ng mga tira. Pero they're coming out short. Nako, sayang pa yung opportunity ngayon. Nag-iba yung tira doon eh. Because Oo. of alam niya, Malamya Borbe. yung tira ni Aguilar doon eh. Siyempre, threatened ka. Ang taas tumalon itong ni Borbe. Borbe. Kung lilay-upan mo lang siya na walang kasiguraduhan, talagang block lang ang abutin mo dun eh. And ayaw niya sigurong marinig yung bunang crowd. Tapos, yun din talagang epekto pagka ang kalaban mo mas matataas sa'yo, mas malalaki sa'yo. Talaga maiibang tira mo. Oo.
Mabuti na lang kung talagang you're a type of player na talagang who can create a shot. And right now, para sa Team Rapu-Rapu, Bueno with that Ayun 4 na naman. personal fouls. Matindi ang pinapakitang shooting ngayon ni Mengamal. That's a difficult shot there. Pero he made a three-pointer. Vergara. Hindi nag-show doon si Menghamal. Villares thinking na mag-switch ng depensa defense. doon si Menghamal, kaya naiwanan si Vergara and picking that foul. And Amoraga, that is his fourth. Again, ito pong Ako Bicol Cup ay hatid sa inyo ni Congressman Sal Dico at ng Ako Bicol Party List. Alam mo, Coach Kyle, marami na ring mga projects ang inihatid ng Ako Bicol dito sa bayan ng Daraga. Nandyan yung mga pa-water system. Meron tayo dyan sa Tabon-Tabon. Yan din yung tulong talaga, no? And anyway, i-shoutout ko muna si Kuya Jason Shem Mangonon. Kasama ko din yan dati sa aming liga doon sa Zamboanga and Davao. Ang galing na stats yan. Shem. Oo, Jason Shem Mangonon. Hello, Jason. Ayan na naman si Borbe. Another 3 to Borbe. Right now, Borbe having a 28-point outing para sa ating laro. Confident na itong si Borbe na tumira from outside the arc. Nakuha din kaagad ni Borbe yung kanyang rhythm. Kasi nung kaya nasabi natin kanina, during their first outing kontra sa Kamalig, medyo maalat ang shooting percentage ni Borbe. Pero ngayon, Borbe picking up his game and right now, having a 20-point outing para sa larong ito. At saka nagko-connect yung 3-pointer niya. Hindi kagaya nung kung ikukumpara nung first game na talagang hirap na hirap siya. Parang naiiba yung form niya when he shoots from behind the arc. Pero dito komportable siya. Hindi rin talaga yun ng yung range. Pero ito, nag-huddle ang Rapu-Rapu. Ano kaya ang ipapagawa nitong si Coach Raul Padilla sa kanyang mga players na meron na lamang tayong under 7 minutes sa last quarter natin. Right now, with the score, with Rapu-Rapu trailing by 35 big points, they cannot afford to change basket sa Team Legazpi. If they want to win, at least manalo pa rin dito sa Team Legazpi, kailangan nilang dumipensa and to score a point. They have to do a drastic move this time. Kailangan nilang pigilin talaga yung Legazpi na umiscore. Pero mukhang hindi papayag dyan ang Legazpi. That's a difficult job. It easier said than done. Oo. But again, if you have to win, in this case, in this situation, you are trailing more than 30 points. Under 7 minutes. Parang ano lang to, parang pelikula lang tong Team Legazpi. Ang bida, nagpapakagat muna sa umpisa. Oo, may mga ganun talaga eh. And right now, Team Rapu-Rapu, talagang challenged masyado yung mga tira nila. They're struggling now na masungkit kahit yung mga 2-pointers na hinahangad nila. Villares. So we really have to give credit sa adjustment ng Team Legazpi, adjusting their defense towards the big man or kaya yung mga gwardya ng Rapu-Rapu. So that is why meron sila in Team Legazpi right now enjoying a 35-point lead. Yes. Villares. Na-foul siya while driving malapit sa baseline kanina. Kaya lang hindi niya na ipasok yung dalawang... Pero nandun si Malyapre. A native of Daraga din itong si Malyapre, Coach, di ba? Right now, ang hope and ang confidence ng Team Rapu-Rapu has been broken by pieces by the Team Legazpi. Nakikita natin sa kanilang mga mukha. Oh, yes, turnover pa doon. Ito na naman ang Legazpi. Mengamal. To Borbe. Borbe, pinasa kay Hamuragan.
Janelle Jolens lang ni Amoragan yung 2-pointer na yon. Ito kanina si maganda yung pinakitang mga unang moves nitong si Del Castillo, but right now struggling siya. Pero narinig ata ako struggling ha. Ito, pakitaan kita ng matinding layup. Gusto kang ipahiya ni Del Castillo with the layup there. Bali-bali, no? Binabali sa ere. Ayan, sige, titingnan natin kung magiging consistent itong si Del Castillo in making those shots. Ipinasa niya ngayon kay Galicia. Pero ibinalik sa kanya yung bola at nandun yung kalaban. Meng Amal will shoot that. Nope. Borbe, nandun. Nandun din si Del Castillo. Pero ayan si Borbe. Nako. Kala ko idadakdak na. Borbe can actually dunk. Nakita ko na yung magdunk eh. So we have a timeout. With 4 minutes remaining on our clock. Mahirap na ito sa part ng Team Rapu-Rapu. With trailing by 37 points right now. So definitely, kung gusto pa rin talaga nilang manalo dito, kailangan nilang ma-shoot yung mga libreng tira na yon. At syempre, madepensahan na rin. Kasi right now, they have to gamble. Ano yung pipiliin nila? To help from the inside or yung mga coverage nila from the outside? Makikita natin yan sa ating pagbabalik. And ito din si Coach Raul Padilla giving instructions. I think para sa Rapu-Rapu, tapyasan na lang yung lamang. Kasi medyo mahirap na tong habulin eh. 100-63 ang score po natin. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla para sa coverage ng Ako Bicol Cup Day 3. And dito pa rin po tayo sa Daraga Covered Court. Again, I would like to thank the Mayor of Daraga, Mayor Awin Baldo. Mukhang sa Thursday, Coach, bago na yung venue natin ha. And pupunta tayo ata sa Ligao City. So abangan nyo po kami dyan sa Ligao. Sa Huwebes, dyan po tayo. Ha? Kita-kita tayo. Meanwhile, Alvin Milagrosa for that beautiful layup. Milagrosa during their first game, hindi masyado naramdaman na kanyang presensya. Oo. But right now, talagang napakaganda ng mga minutes na ipinapakita niya sa game na ito. Ayan, warningan na tong si Villares. Cotorno. Good ang kanyang unang tira sa free throw. Padami na ng padami ang tao, Coach Kyle. Especially mamaya ang susunod nating game. Oo, is hometown ng Team Daraga. Ito ang ating pinaglalaroan. Kaya expected na maraming mas madami pa yung taong paparito sa Daraga Covered Court. Milagrosa, hinanap si Santos, talagang ngayon, alam niya na ang capability nitong si Santos. Kita mo pa lang yun. Mismatch na. Number 28. Wala. Cotorno. Balik kay 28. Wala. Ayan na si Villares. Wala na yan. 65-106. Under a 3-minute mark sa ating fourth quarter. Legazpi versus Rapu-Rapu. Again, ito po ang unang outing ng Rapu-Rapu dito po sa Ako Bicol Cup. And that's a long shot. Right now, Team Rapu-Rapu, yung problema lang nila dito yung kanilang consistency. Yes, consistency. That's the right term. Kanina, ang ganda-ganda nung simula nila. So, talagang I have to give credit sa adjustment ng Team Legazpi
Kasi kanina, Team Rapu-Rapu with their highest lead with 11 points. And we were surprised actually dahil sabi nga natin underrated tong Rapu-Rapu, pero mabilis na nakabalik, nag-bounce back itong Legazpi. And So- right now, So definitely Team Rapu-Rapu, they have so many things that we have to expect sa mga susunod nilang laro. yes, and that's one thing na ini-expect natin from Dilumen, making that those three-pointers kagaya ng ginawa niya earlier. Milagrosa, hindi mapasahan si Santos, kaya ang nahanap si Villares. Villares now thinking for 3, pero meron tayong whistle. Merong banggaan doon sa ilalim between Santos Meron tayo ata dong double foul. double foul. So And- that means Santos will be fouled out, Yes, that's it for Santos. and he was really disappointed. Kaya ibibinalik po ng coach. Pero usually Si Malyapre. in that occasion, talagang yung bawi ang unang makikita ng referee doon. Villares, ang ganda ng pasa nitong si Fulay. A quick short pass para sa baseline throw-in na yon, and that was very successful. Connection between Fulay and Villares. Borja now will make a connection also, pero he failed. Pero nandun si number 28, Berandes, Jonald Berandes. Malyapre, libreng-libre. We are under 2 minutes to go sa ating pong ball game. Another blowout victory para dito sa Team Legazpi. Open na sana, kaya lang mukhang nasobrahan yung tirang yon. Number 22 pa rin. Wala, masyado nang malalim yon. Mengamal, nakita si Villares, pero nandun si Borja. The ball will go to the people or the team of Rapu-Rapu. Talking about the people, Rapu-Rapu, magandang hello po sa inyo. Alam mo ba, coach, na yung Rapu-Rapu, dapat parte ng Sorsogon yan. Mhm. Pero noong 1901 daw, napunta sa Albay. Hindi ko alam kung anong istorya. Wag mo na akong tanungin. Galicia! Oy! Wala. So again, a good effort on the part of Team Rapu-Rapu. Yun nga lang, we are talking about their consistency sa defense and their offense. Pero right now, Team Legazpi, as we take a look at that 3-point made by Borja That's from the from the garage. from the Wala- parking From lot. the parking lot. I mean, Milagrosa. Right now, Team Legazpi getting their second straight victory. Yung napapao yung wow! Talagang mapapawaw ka sa tirang yon ni Alvin Milagrosa. The oohs and the ohs from the crowd. And the from, wow! from that move of Milagrosa kahit patapos na to. Yan yung mga gusto ng mga taong ngayon makita. Yes. Yung mga ganong kagayang move na yun ni Alvin. Expected yan kay Alvin because of his experience. And that's not actually a fancy move. That's a natural move coming from a well-experienced player kagaya ni Alvin Milagrosa. Borja. We are under 20 seconds to go sa ball game na ito. Wala this time ang tirang yon ni Borja. Malyapre. Ibinigay kay Mengamal ang bola. Mengamal will spend a little time with that ball habang hinihintay na matapos ang ating ball game. We're just waiting for the whistle. At yan na nga po ang buzzer na nagpapakita or telling us na tapos na po ang ball game between Legazpi and Rapu-Rapu.
sa score na 76 Lapu-Lapu, 114 Legazpi. Yes, definitely yung consistency sa part ng Team Legazpi making that run on the second quarter, yun ang naging very valuable sa part nila in inching closer to another victory. Pero a great outing pa rin sa part ng Team Rapu-Rapu, showing their skills, pero talagang na-stop lang sila ng depensa ng Team Legazpi. Pero right now, our best player for this ball game is Lloyd Jefferson Borbe. Kagaya nga ng sabi ko kanina, from his first game, medyo maalat ang laro ni Borbe. But Borbe now picking up his game, scoring 28 big points. Samahan mo pa yan ng 9 rebounds and 6 assists, 3 steals and 4 blocks. So definitely a bright light para sa Team Legazpi going to their third game. At hindi na yun maalat, matamis na yun. Yes, pero Hindi lang para kay Borbe. Pero dito naman sa Team Rapu-Rapu, definitely we have to expect something from them. Yes. Pinakita nilang performance right now. Yung mga taga Rapu-Rapu, they must feel proud sa pinakitang performance nitong team nila. They brought an exciting game, lalong-lalo sa early goings. Yun nga lang kinapo sila. But definitely, they will huddle up and they will talk, they will analyze the game na nangyari and bounce back. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating unang match-up dito po sa Day 3 ng Ako Bicol Cup between Legazpi and Rapu-Rapu. And ako po si Kapa Morgan with Coach Kyle. Kami po ay magbabalik with our second match-up between Kamalig Versus Daraga. Daraga. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa Baskaran, wala petisyon din. Napangitan na sa amon, mga sadiyo to sana. Kung di sana nagadan sa akin, gawin man ako sa iya magat sa pinto. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal.